McDonald's! Tagal ni Alan, kalaunan, patay na yata sa baba. It's all the same, like some things never change. I couldn't stop and say no. Atlo cross! Kaya ko na! You won't take the blame, even when you are blowing Hindi pa up. pagod yan, mukha lang stress na. Oh my, you're my broken love. Nobody's gonna save and oh my, you're my broken love. So come on, let me show you. Woo! Good morning! Yo, what's up? Punta kami doon. Kami nakadulo. Yung ganon. Sa malayong. Ito kasi yung campsite. Gabi na dumating ngayon, kaya hindi na namin napuntahan. So, punta kami doon. Alright! Wala may tae. Sabi na 10 minutes sa hike na lang to. Gawin sa radyo kinyamin sa sa radyo kinyamin. Minsan ta. Nagturog na grabe. Nagturog no? Ayun. Nagturog niya open tagbara. Bale, 5:46 ng umaga. Punta muna kami doon, tapos pagbalik kakain, take off na. May mga dakila kong kasama. Nagbuwis ng buhay kahapon. Woo! Sunrise! Yan, medyo malapit ang mag-overheat. Red Bull Philippines, baka naman. Ayun yung flag. This is it. Tarik. Alright, Japan. Tani gwapo. Oh, dito na pala. Yeah. Alright. Woo! Ito na. Yeah! Ayun pala yung plug pa yun sa malayo pa. So ito na yung bangin. Dito yung nagkangatpan na eh. What? Dito yung atin na yato eh. Ay gwapo. Una, may metay toy. Mount Paldingan. Papalibad muna ako ng drone. Oh my,
some things never change. I couldn't stop and say no. Boss! What up? Ay, ginigat po ba? Super convenient. Okay. On our way home. Kaya kakayanin. Kailangan kasi today is laba day. Kailangan natin maglaba. Good morning. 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 Push! Push! Woo! Dito sa gilid para hindi kayo magdulas pa. Hello, good morning. Good morning. So, kami ang unang nakababa. First four. Yung dalawa history na yon. Team Blue. Team Blow. Team Blue. Na. Kaya, wala na laylayan. Maudi nga talaga din nakapantalon. Team Blue. May oras. May oras. Traffic kami nga to. Nag-iipasangat ng Ay? Kasi di pa parehas. Sige na kataw. Eh? Boss. 5 minutes. 5 minutes pagitan. Contract.